Pag nasatisfy mo na satisfy muna ang iyong viewer tataas ang iyong views at dadami ang iyong subscriber your viewer should love your videos and youtube algorithms loves you love begets love alpha digital creatives elevate your content empower your channel hello my friend good day my name is adrian and this is alpha digital creatives ngayon ay buwan ng february i want to share with you about love and i want to talk also about youtube algorithm isa na siguro sa magandang balita para sa isang content creator na malaman ang sikreto tungkol sa youtube algorithm kaya in this particular video malalaman mo kung papaano ma-in love si algorithm sa iyo. Para mas madali kang makarelate, let me put it this way. Paano ma-in love si girl kay guy? Kaya narito yung 3 tips kung papaano ma-in si algorithm sa iyo. Tip number 1, getting to know each other and courting. Una, kung mayroon kang nagugustuhan, dapat makilala mo muna at makilala ka rin niya. Kaya ikaw na content creator, magpapakilala ka muna sa YouTube algorithm. Ano ka bang klasing channel? Ikaw ba ay isang entertainment or educational channel? Ano ba ang meaning ng entertainment at educational channel? Entertainment channels features musician, comedians, animator, and other entertainers sharing creating skills. While education channels covers videos on educational topics as well as tutorials, information guides, learning and academic classes. Yung channel ko, makakategorize siya as educational channel dahil mostly ng aking mga video ay nagbibigay ng tutorial, tips at kung papaano mag-grow yung iyong YouTube channel para sa mga content creator sa pag-YouTube. Pero for now, ang isinishare ko sa inyo is yung mga kailangan kung nag-uumpisa ka pa lang sa paggawa ng YouTube channel. Next, dapat makilala mo rin si YouTube algorithm. Ayon sa isang employee ng YouTube, the main job of the algorithm is to serve the user when they show up. Lot of creators think about things from the creator perspective. I make a video and YouTube pushes it out to the bunch of people. For the most part of recommendation and search don't get push out. They get kind of pulled from viewers. Iniisip ng isang content creator, gagawa siya ng video at yung YouTube ipupush naman yon sa maraming mga tao Dapat mong malaman na yung main job ng YouTube algorithm ay mag-serve sa mga viewer Kaya yung recommendation at search ng algorithm ay manggagaling sa mga viewer Kaya mapapansin mo sa isang homepage ng viewer magdedepende ang YouTube algorithm kung ano yung irerekomenda niya sa iyo depende kung ano yung nasa watch history mo halimbawa nanood ka ng isang cooking channel sa yung homepage makikita mo yung mga video dun sa channel na yon at yung mga topic na related about cooking kaya yun yung inirekomenda ni YouTube algorithm sa iyo dahil yun yung nakita sa watch history mo. E papaano ngayon kung wala ka pang subscriber? Wala ka pa sa kanilang watch history? Saan naman magbabatay ang YouTube algorithm? Magre-rely ngayon si YouTube algorithm sa metadata ng iyong channel. Papaano yon? Ang metadata ay makikita sa iyong title at description ng iyong video. Halimbawa, nag-upload ka ng video about love. Pag nag-search yung viewer tungkol sa love, irerekomenda ni YouTube algorithm yung sa viewer depende kung ano yung title mo at description. YouTube algorithm help the viewers to find the right videos that they are searching for. Tandaan mo, YouTube is the second largest search engine after Google. Ngayon, kilala mo na siya at kilala ka na rin niya. Aakit ka na ng ligaw. Di ba sa atin nung una, pagka nanliligaw si lalaki, nagsisilbi pa yan. Kailangan magsibak ng kahoy, magigib ng tubig, haranahin pa nga si babae bibigyan pa ng bulaklak. Ibig sabihin, bilang panunuyo, binibigay mo kung ano yung kailangan nung nililigawan mo. What do I mean? Pagdating naman sa YouTube algorithm. Give the viewers what they want and give them what they need. As content creator, dapat naintindihan mo kung ano 'yung gusto at kailangan ng iyong target audience? Paano mo maibibigay 'yung gusto at kailangan nila? Let me ask you. Ano ba ang unang nakikita ng iyong viewer sa video mo? Yung thumbnail at title mo. Diba gusto mo maibigay 'yung gusto at kailangan nila? Gagawa ka ngayon ng eye-catching thumbnail at title na nagbibigay ng curiosity. At hindi lang yan. Sa thumbnail at title mo palang na ibibigay mo na o na ipoprovide mo na kung ano yung gusto at kailangan nila. Ano ba ang basic desire ng aking ideal viewer? Sa akin, basically, most of the creator gusto dumami yung views. Dumami yung kanilang subscriber at mag-grow ng mabilis yung kanyang channel. Mas madali mong ma-attract ang iyong mga viewer na i-click ang iyong video. Pag naibibigay mo sa thumbnail at title mo pa lang yung gusto at kailangan nila kaya tataas yung iyong CTR. Ano ba yung CTR? CTR o click through rate is the percentage of people who click your video after seeing its thumbnail. At yun na nga. After all that has been said and done, naging kayo na. What's next? Tip number two: engagement. Dito ka na magpo sa kanya. Will you marry me? Sa pagiging content creator, kailangan yung video mo magkaroon ng engagement sa iyong mga viewer. Para magawa mo 'yon, dapat magiging exciting and catchy yung mga YouTube video mo. E paano mo naman malalaman na nagagawa mo na yung exciting catchy yung YouTube video mo. Kapag mababa yung CTR, ibig sabihin hindi eye-catching yung thumbnail mo. Pagandahin mo pa yung thumbnail at title mo. Pag mababa naman yung retention, boring yung video mo. Kailangan ayusin mo yung scripting at editing. Kapag wala ka namang likes, at comments, hindi valuable yung video mo. Kailangan may nakukuha silang lesson. Kapag wala ka namang nakukuwang share, hindi relatable yung video mo. Kailangan maibigay mo kung ano yung kailangan nila. Ang pinaka-importante is yung hook ng video mo. Dapat nakukuha nila kung ano yung prenamis mo doon sa thumbnail at title mo. At papanoorin nila ng buo yung video mo. Dahil sa iyong content, nakukuha nila kung ano yung relevant sa kanilang mga interest. At tataas ang iyong AVD. Ano ba yung AVD? AVD o Average View Duration is the total watch time of your video divided by the total number of video plays including replay. At yun na nga, nagpropose ka sa kanya. Will you marry me? And she answered, yes. What's next? Tip number three, marriage. Kaya mo siya pinakasalan dahil nagmamahalan kayo. Mahal mo siya at mahal ka rin niya. As content creator, paano mo maipapadama yung pagmamahal mo sa YouTube algorithm. Do what you love, love what you do. Pagmahal mo yung ginagawa mo, nag enjoy ka sa pag-create ng content. Mayroon kang passion sa paggawa ng mga video. Hindi siya yung makara lang. Alam mo ba yung makara? Makaraos ka na lang. Every time na gagawa ka ng video, binibigay mo yung the best. Diba pag mahal mo yung isang tao, binibigay mo sa kanya kung ano yung the best. Once na binibigay mo yung the best mo sa paggawa ng video, tumataas yung satisfaction rate ng iyong video. Pag napanood yun ng viewer, masasatisfy sila. At yun ang gusto ng YouTube. Masatisfy mo ang iyong audience. Once na namimit mo yung kanilang interest, mag stay sila ng panunood ng mga video dito sa YouTube. Pag nasatisfy mo na ang iyong viewer, tataas ang iyong views at dadami ang iyong subscriber. Your viewer should love your videos and YouTube algorithms loves you. Love begets love. And they live happily ever after. Para mas madali mong maintindihan, i-replace mo lang yung YouTube algorithm as audience. Kung mayroon kang nakukuwang valuable dito sa video na napanood mo, just comment down below. Natutunan mo na papaano mapaibig si YouTube algorithm o papaano mamahali ng iyong audience yung mga video mo. Buo na sa isip mo this time na magkikreate ka na ng channel. Pero papaano ang pinakamadaling paraan sa pagpapangalan ng iyong YouTube channel?